Medyo lalagay. Medyo man kahit na tig sponsor apo ti ka laptop nga medyo may advanced or second hand na iti barbaro nga upload ko medyo ababata ka medyo aras might pinata aji ko din happy 30 subscriber damit 350 nga views na. So no makikita yung apokit aji upload tayo di nga atin lomi para ti graduation ni ading ko imabot iso natin ko na po 2.3k views so lang ti kangat 20 views na samantalang di kita ito mga videos nagababot views na ano nagababa natala tayo medyo na nga ito na dita nagdidiyos sa makin ading ko nga aji bunso mamanta tayo so naabot ako aji kawayan hindi lang ti kangatuan nga na sa atin na po di first day ko first day ko nga pa nagtupad kita yun nga pa di ba topic mo yung legit 200 so na 200 na yun tumambas matayin naglalagmati nga laptop ni hindi uri nagpudot natin 300 na po uri nagpudot kapitel at lang aramid views na dyan 266 na medyo na nga to hindi kita lang po medyo na nga to hindi ti barbaro nga upload ko medyo ababata ka medyo aras might natin ang tapa itikas to yung akabsat ako ayun na Adam aji na Adam ili ako magbabasa suna dali 500 plus mita aja pinata aji ko din happy 30 subscriber damit 350 nga views na neta hindi kita medyo babalikitan tagti 10, 18 kita 6 hati barbaro hati data po di pa nagalati ko nagalak ti sili tagitan tema na di ko ni Adam naglalagay natin daan natin nga bati laptop ni bakit ate apo no madi nga nakasaksak di charger na tanay pakita kanya 0% tanay no madi nakasaksak charger na may dipnukan yung baterya na madi lang agwan ka na di baterya na ta pertinsan amatin nasagatin madi na may pakita amin nagigil lang latest siguro at di nagkuha din paway lata kami oral nakadulok ni Adam ay kot hindi nakadulok ni ko hindi nga nakadulok ni ikot ay nakadulok ni ikot nakadulok ni Adam madi makita din at ito may nakatuleta sa ati apo so talaga medyo nagbumba city nagbumba city views na ito pantewan di ko bakte pa lang bakit medyo lalagay medyo man kahit na tig sponsor apo ti laptop nga medyo may advanced or second hand na pas koloro pa nilight back nga nang nangyari hindi mapindutan naglalag talagang nadaanan natana po ti YouTube channel tayo sa profile pic ko sa TG banner na ito pakita gamit din namin sa natin yung ulitik mantatan nabi nga umutay ikaw wala lang internet kada dyan lang apo i-update ka lang yung GNT ko
Abot aji medyo nag-trend basit nga upload ko. Try kong tumunti agwa. Kuti pares. Beef pares. Ano naging trending tatanga pares overload. Yung sa balyante basit ati ko na. Kumbaga aji na iiba.